Hi guys! Welcome back to my channel. So guys, this has been your Dong Bisaya at your service. So guys, for today's video, ang pag-uusapan natin for today, it's about sa benefits. Okay, ano bang mga benefits ng pag-uusapan natin for today? So guys, ang benefits na sinasabi ko sa inyo, it's about sa saging or mas kilalang banana. Banana for English. Pero sa Tagalog, banana talaga siya, di ba guys? Ayan guys, ito yung pag-uusapan natin kung ano mga benefits na pwedeng makuha sa saging. So ito na guys, start na tayo! So ang saging ay maraming taglay ng nutrients. Tumutulong itong mag-moderate ng blood sugar levels. Ang saging rin ay tumutulong para ma-improve ang ating digestive health. Pinangangalagaan rin ng saging ang ating mga puso. Meron din itong taglay na vitamin A, B, C na nakakatulong para sa ating eyesight at cognitive development ng mga bata. Higit sa lahat, rich in fiber ito na nakakatulong sa bowel movements ng baby para makaiwas sa constipation. Habang siya ay busog na magkakaroon ng maayos na tulog. Ang saging ay nagtataglay din ng potassium, isang mineral na mahalaga para sa pagpapanatili ng normal na blood pressure at function sa puso. Ang saging ay may antioxidant properties din dahil sa nagtataglay ito ng phytochemicals tulad ng dopamine. Ang saging ay meron din itong good source of magnesium na isang mineral na kailangan para sa higit na 300 biochemicals na reactions ng katawan. Ang saging ay pwede rin gamitin bilang alternative na sweetener dahil may natural sugar ito tulad ng fructose, glucose, and sucrose na mas healthy pa ito kaysa sa refined sugar. Siyempre mga kadong Bisaya, kung meron din tayong mga benefits ng saging, ano ba ang mga iba't ibang klase ng saging na meron dito sa Pilipinas? Kaya mga kadong Bisaya, iba't ibang uri ng saging sa Pilipinas. Meron tayong lakatan, latondan, saba, senyorita, cavendish, lagkitan, bulkan, morado, ibaniko, bungulan, utungan, at tingdok. Ang pagkakaiba-iba ng mga saging ay makikita at napag-alaman base sa kanilang itsura, kulay, laki, hugis, at texture. Aring din tong kainin na hilaw, pero sa iba ginagamitan ito ng iba't ibang klase na luto upang mas nakakaayang kainin. Subalit sa lahat ng nabanggit na saging, ang saba at lakatan ang pinakakilala sa lahat dahil sa lahat ng pamilihan ito ang itinitinda. At dahil madalas itong hanapin ng mga mamimili dahil sa taglay na benepisyo ng saging na saba na makakatulong sa ating katawan. May mga hatid din itong mga benefits ang saging na lakatan upang higit na mas lumusog pa ang ating mga pangangatawan. So ayun mga kadong Bisaya, yan po yung ating mga dagdag kaalaman para sa ating saging na mas maraming benepisyo. Kaya ano pang gawin mo? Kumain ng saging para health is wealth. So yan po mga kadong Bisaya. Thank you so much and please subscribe my YouTube channel Dong Bisaya and my Facebook page is Dong Bisaya page. Thank you guys.